Pareho sila may itlog. Ala, nainitan lang. Bumuka na. Ang tahong. Sinanto, ito. Gusto mo tempura? Ayoko niya. Bakit? Ang ex ko, ginawa akong ganyan. Ha? Paano? Ginawa akong temporary. Sinanto, ito. Ang galing mo gumawa ng kwento. Mag-writer ka kaya. Sakaling bayaran ka. Tinunta ito. Amerikano versus Ilonggo pag mag-a-abroad ka. Have a safe trip. Take care always. Okay? Halong ka gimiga ha. Ba may login ko si mo. Pagbalik mo chocolate ko, hindi ka kalimti. Ang toblero na bala nga dako. Tapos size 8 ko ha. Oo, balik ka daw yun ha. Size 8, basta hindi magparimtan. Kung akin ka sa ako, dugangin na lang baga. Halong mega. Ito. Sabi nila, mas nagtatagal daw ang relasyon pag pareho kayong mahilig. Alo, patry. Ito. Tinawag ka lang na baby, tuwang-tuwa ka na agad. Triplets kayo, oy. Reminder lang ha. Ang plastic, nire-recycle. Hindi inuugali ha. Tinanta ito. Alam mo ba, mukha kang Barbie. Ay, kaya ka pinaglaruan. Tinanta ito. Ay, nahulog. Nahulog ako sa kanya. Tinunta ito. Gusto mo turuan kita. Huwag mong ikama pag may period. Yan ang tamang pagsulat ng sentence. Tinunta ito. Post daw ako ng post sa TikTok. Natural. Ano gusto? Magsasaing ako? Masahe kita dito? Tulog tayo, ganon? Tinunta ito. Nakaka-inlove daw ang babaeng maka-juice. Ay, Diyos ko po. Talaga ba? Sus, mayusip. Tinunto ito. Pero ang ano ko, atensyon ko sa pamilya pa rin. Maglalaki man ako ng ilang lalaki. Nandun pa rin yung pamilya ko. Ayaw niya. Gusto niya, siya lang ang atensyon ko. Hoy, hindi pwede, hoy. Maraming lalaki. Kadaming lalaki, loko ka. Ay, hangag. Paano? Tama yung binigay niyang pagmamahal. Sinuklian ko ng sobra-sobra. Lugi ako. Ganito, ito. Alam niyo ba ang tawag sa taong faithful na loyal pa? Himala. Tinunta, ito. Sabi nila, you are what you eat. Kainin mo kaya ako. Para I'm yours na. Tinunta, ito. May nagtanong sa akin, ano daw ang favorite meal ko? Simple lang. 2,000, 3,000. Kung gusto mo, 10,000. Tinunta, ito. Baka matulungan nyo naman ako. Gusto ko na kasi mag-asawa. Kaso hindi ako marunong magluto. Baka may kilala kayong lalaki, ha? Yung hindi marunong kumain. Para match kami. Tinunta, ito. Lang yan, kahit maliit. Nakakabuhay naman. Galingan mo lang ang performance mo. Lalaki din yan. Ang sahod mo. Tinunta ito. Dilaan mo kasi para mabilis ipasok. Hay nako. Hay, ano ba yan? Ang bagal. Ako na nga, Amina. Ganito, oh. Nawayan mo muna ang sinulid. Basain mo ba? Tapos ipasok mo sa karayom para mabilis pumasok. Ay. Tinunta ito. Ay, ano mas gusto mo? Crab o shrimp? Shrimp. Bakit?
Mahilig kasi ako sumipsip ng ulo. Yun to, ito. Height reveal. Alam nyo, lagi sabi dati ng lola ko, nasa tao daw ang gawa. Nasa kapitbahay yung mga chismosa ang mga yawa. Tinunto, ito. 5'7" po ako. Sa panahon subong waay gid ya may madugay nga relasyon. Samtang ara pang mga bigaon. Boom! Manami tudson. Tinunto, ito. Hello guys! Ngayong araw na ito ipapakita ko sa inyo kung paano magkilay. Una, hawakan mo ang pensil ng mahigpit ha. Tapos, wag mo na ako bitawan. Tinunto, ito. Yan. Alam mo ba kantayin ng team song ng Jollibee? Oo naman. Sige nga, kantayin mo nga. Sa Jollibee, bidang saya. Wow, galing naman na. Alam mo ba na may pag-ibig version yun? Oh, talaga ba? Oh! Sige nga, kantahin mo. Sa pag-ibig, bida ang tanga. Tinunto, ito. Bobo daw ako sa mat. Gusto mo bilangin ko pa mga niloko mo? Tinunto, ito. Assalamualaikum. Ya Pilipini. Hadi mabdu. Jib ikama. What? Ikama, jib. Ikama? Yalla, jib ikama. Ha? Sir! No kama. Mirid, no kama. Sir, please. Not all Filipino need kama. Please, no kama. Tinunto, ito. Nako, ang init! Ang init sa mata. May kasama kang iba. Yo! Tinunto, ito. Hindi natin doon. Lalabas siya dito. Ito, hawak ko. Oh. Flat daw ako. Baka naman ipatouch ko to sa'yo, magising ang alaga mo. Tinunto, ito. Sabi nila, grabe daw ako tumawa. Ay! Mas grabe ako magmahal. Tinunto, ito. Uso talaga ngayon ng half filter, half normal. Ito lang masasabi ko. Hindi ko na kasi maintindihan. Kapag ka puro filter, sabihin nyo, ano ba yan puro filter? Kapag ka normal camera naman, ang imperfection namin puro puna kayo, mga letse. Ano kayo, tanod? Bantay ng bantay? Hayaan nyo na lang kasi kung ano nakakapagpasaya sa amin. Tinunto, ito. Guys, share ko lang sa inyo. Nung Mother's Day, ang kaibigan ko, binati daw siya ng Happy Mother's Day, wala pa daw siya anak. Paano? Wala pa siyang anak, pero nagpapadidi na siya. Tinunto, ito. Alam mo, sa tagal ng pagsasama natin, parang nakitang kapatid. Ah, talaga ba? Ako para nakitang anak. Bakit? Dede ka kasi ng dede.